虜になってしまえばきっとこの夏君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Japet. And we are the Bro. Kabro. Kabro. Hindi, wala yung isa kasi may trabaho si Jerome kaya kami muna. Yung ano namin ngayon, anong gagawin natin ngayon? Hindi, kasi sabi ni Mama, may nabasa daw siya na comment na pabalik-balik daw yung damit ko pag nagti-TikTok. Nabasa niyo yung comment. Kaya bibili kami ng damit. Bibili kami ng damit. Ay, ako lang pala. Ay. Bibili lang kami ng konting gamit para sa para sa vlog namin. Para sa future vlogs namin, tsaka pang TikTok, sabi ni Mama, kasi paulit-ulit daw yung suot ko. Nahiya naman ako. Kaya guys, alis muna kami. Paalis na kami. Ihatid pa rin kami ni Papa. Kasi malayo kasi yung pupuntahan namin. Andito si ASAP, kasi uuwi na siya sa kanila. Tapos dito sa... Naunahan ako ni Bunso sa harap, dyan sana ako eh. Super Mados. Ay mo boss mukha mo. Ikaw magbayad ng bibilhin mo mamaya ha. At saka yung number 1 driver namin. Ano drive di ba? Guys, mamili lang kami. Mamili ka na. Andito kami sa secret. Di namin kasi hindi sponsored. No? Mga jogging pants na ito. May Charmander. Oh, mga Damit pantalon. No? Pwede. Natin magkano? Baka... Magkano ba yun? Magkano ba? 500? Sinsilyo lang yan sa'yo kuya. Ay, dalawa. Kani, parehas ano eh. Kasi yung gusto ko super skinny or skinny lang? Skinny kaya? Pwede ba akin po super skinny siguro? Wala na. Yan na ba napili mo, Pet? Try. Not ni Pet, no? Oo, nanunod eh. Kaso, gusto mo na kuhaan. Large mo na. Hi Jess, mag-fit na daw sila. Oh, Tagalog. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Ha? Okay, Rapid. Okay. Ito isa, next. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Sipa, ato pa. Ah. Oto-oto. Ay, tanong ko na sa amin. Ato sa amin. Ah, nice, Pet. Nindot, Pet. Wow. Nindot. Nindot lagi. Ayaw maniwala sa akin. Gusto di. Nindot lagi. Ayaw maniwala sa akin. Palitan niyo ba? Basta Pet. Ano? Fit ka kasi ngayon. Maliit yung braso. Kaya ngayon ka, eh. Ha? Wow! Okay lang. Hindi lang mag-feel. Okay na, Pet. Okay na, no?
Oh, kita niyo yung suot ka nga ng Apollo. Wala na, pre. Pogi dun sa kamay. Next. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Okay na. Ito to, no? Ulit kasi ako sa suot mo. Ito to, no? Pero, 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Di ba init mag long sleeve niya? Di ba pero mainit? dili naman kayo siya pan. Dili naman kayo siya kuot sa dito. Okay ra. Pwede nagtapos sa suot. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも May napili na ba kayo, kuya? Okay yung mga napili namin. Okay ba? Oo. Tapos na silang bumili eh. So guys, may na ano na kami, may nako. Ay. Ano masasabi mo? Salamat kuya, salamat Shopee. Ay, salamat Shopee. Ano po salamat maka-Shopee. Uwi na kagamay, may Ha? na ngito tao. Arit din. Yun lang, salamat lang. Ito dahil kiss. Tsaka ko nabilhan sila Jerome tsaka si ito muna kasi ito yun lang yung bakante ngayon. Sunod na naman yun sila. Pero may bibilhin pa kami. Bibili daw kami ng tea. Bibili daw kami ng tea kasi nag-diet daw tong isa. Gusto niya yung ganahin ako kasi umiinom ako ng tea tapos masarap daw sa tiyan. Kaya magti-tea na rin siya. Bibili kami ng tea. So pupunta kayo sa grocery store. Pumunta kami sa grocery. Ikaw, uwi ka na? Hindi pa, susunod na ako. Bibili daw kami ng ano? Chicharong bulaklak. Chicharong bulaklak. Saan ba? Di ba sa baba? Dahil nabilhan kita, ikaw magdala. Ikaw magdala. So guys, mamimili din kami ng mga pagkain namin kasi kunti na lang yung supply namin sa bahay. Ano Pet? Ikaw magluluto niyan. So guys, nakauwi na kami. Kasi haba ng pila ng pinamili naming groceries. Dahil kasi kunti na yung laman ng ref. Kaya bumili na din ako ng mga pagkain namin tsaka mga snacks minsan. So guys, ipapakita namin kung ano yung mga nabili naming damit. Maging proud si Mama dito kasi nakabili kami ng bagong damit. Ma, tingnan mo Ma. Kung okay lang ba sa amin, kung okay lang ba yung mga damit na nabili namin. Hey! My heart went. My heart went. So guys, gusto ko lang magpasalamat sa sa Abangers FR and Sigang family kasi pinost ko dati sa pinost ko din dati sa wall ko na yung Brigada Eskwela Program 2020 ng Mansasa Elementary School. Nag-donate sila para sa school. So ito yung na-donate nila, isang buong printer. Wow, thank you Abangers FR and Sigang family. Tapos may may ink na. Tapos 2 pack ng bond paper. Tapos
ito naman, ito yung donations ko. 10 na packs ng bond paper para sa school, kasi kailangan nila to para sa mga estudyante na public school. Kaya maraming salamat ulit sa Abangers FR and Sigang family. God bless you all. So doon po nagtatapos ang aming vlog na binilhan namin bumili kami ng gamit. Yun lang. Salamat, kuya. Salamat, kuya. Ano sasabihin mo dapat? Salamat, Shopee. Salamat, kuya. Yun lang. Kiss. Bye. Baby kasi namin to, guys. Kahit malaki na to, baby pa rin namin to eh. So, hanggang sa muli. Paalam! Shout out kay Ninja, kay Janessa Bulaco, kay Yeng Tabige, Lovely Kim Gurion Ramos, Roseliosa Nestor, Arlene Plaruman Alenio, Jess Golo Crieta, Emmy Ems Briones, Diday Ugmares, Nike Wayne Di Asong, Shin Montes, Kidio Caresa, Gen Polikov, Eds Marsol, and Adonis Bete. Shout out din kay Marjorie Moratalia ng Cavite, Dasmariñas Cavite, kay Arvil Cabase ng Tuburan Cebu, kay Mariel Cuatero ng Surigao del Sur, Angeline Likay ng Hong Kong, Jeffrey Suniga ng Takurong City, Rich Mabalot ng Alcala, Pangasinan, tsaka kay Jer Alison ng Butuan City.